Ay, karon ka mga riya mamalita eh. Nganong wala pa man sila? Kasi nadugay sila kay. Tuabi sila dito nga kita. Nata diri. Mo sad. Yan ni kahektar atong yuta ni. Kaning yuta? Apa hektar ni? Murag sila mo yun ay. Oh, ano mo lagi dyan? Ito na ba yan? Opo. Ito na yan. Ito na pala yun? Malayo ang binaklayan natin. Oo nga, malayo dito pero worth it naman. Oo, kita nyo naman. Ganda yung view. Anong twerk? Baka sayaw yun. Yung ganito. Hindi sayaw yun. Yung sayaw, ayun o. Nalilip pa na yung sayaw. Oh. Yun ang sayaw. Oo nga. Yun. Yun. Parang sila yun ah. Sino? May ari. Tara na nga. Sige, tara. Ang init na. Punta natin. Ako po. O sila yung may-ari dito. Sila ba? Oo. Yung nakatayo si Tintin. Yung nakatayo si Totoy. Puro sila nakatayo eh. Yung nakaupo na yung isa. Hapon, sir. Ano yung may hapon? Sabi nila, mabuting hapon daw. Sinong gibuti? Yung hapon. Matalino ka pala no? Siyempre naman. Matalino ako. Naging summa cum laude ako sa pag-aaral ng BSBS. Ano pala yung, BSBS? Anong course yun? Yun ang course na hindi ko malilimutan. Maraming nagpa-volcate. Bachelor of Science and Vulcanizing Shop. Ganun pala yun? Sir, maglibang muna kayo, sir. Tingnan yung mga view ng lupa nila. Baka magandahan kayo. Sige po. Tintin, Tutoy. Alis sa dali. Tabi, ta. Ali. So ba ito tabian? Bahay yan ni sinyang yuta. Umutan na gani kung pila inyong yuta. Tingna 5 million. Tato, okay na. Di na mo balipan. Ako. Ako kinan siya ba? Auto atong tabi ha. Sige, may problema na. Yun. Wala ko. Dako kay na. Madato mo. Basta ang usa ka milyon ako ha. Sige. Kaya ang ilan sa may kurta. Sige. Basta maunit ito sa abot ha. Sige, tuon sana ko sila. Baka ko ng tae dito. Mga sir. Ano? Nalanghap niyo ba ang masarap na simoy na hangin? Hindi! Ang baho ng tae dito! Naku, pasensya na kay sir. Diyan ako nalibang kahapon. Ayaw namin dito. Ang baho ng tae. Uuwi na lang kami. Oo nga. Ang baho-baho. Saglit muna sir. Pag-usapan muna natin to. May sasabihin ako sa inyo. Saglit muna. Ano yun? Dito yun sir. Alam nyo, sapa na yan. Maraming namamatay dyan. Naku sir. Gusto nyo ba isa sa kayo sa mga mamatay dyan? Naku. Dito na lang kayo sir. Huwag na lang kayo umuwi. Ganun ba? Paano yun? Wala kami matirahan dito. Huwag niyo mag-alala sir. May solusyon ako dyan. May bahay naman ako. Doon na lang kayo tumira. Sa gabi lang. May bayad yun ha. Paano naman? Mga 5 milyon lang po. Mahal naman yan. Uuwi na lang kami. O sir, tignan nyo yung nasa likod nyo.
Nay, nganong wala ko, ano? Nay, karon baga, karon kasi nadugay sila kay sila napabiya dito na kita kasi nadugay sila kay sila tuwa pabiya dito kita tuwa ta diri bayar pa basig nanas sila na yun nanas sila. Ito na ba yan? Opo. Ito na yan. Ito na ba rin diri? Layo ang binaklayan natin. Ang kapoy-kapoy. Opo. Sila yung may-ari dito. Sila ba? Oo. Yan si Tu. Yun naman si Tu. Kapatid ba sila? Oo, parang hindi na tutoy. Maya po, sir. Maya po, sir. Ano yung BSBS? Yung course ay na hindi. Sir, maglibang muna kayo, sir. Tingnan mo na yung mga view sa lupa nila. Enjoy nyo lang. Yes. Sir, maglibang muna kayo, sir. Sir, maglibang muna kayo, sir. Tingnan mo na yung... sir, maglibang muna kayo. Tingnan mo. Sir, maglibang muna kayo, sir. Tingnan nyo ang mga view dito sa lupa nila. Baka... Talaga nyo, mabuti. Sige. Okay na. Sige. Sige. Hindi! Bahon tayo dito! Huwag kayong mag-alala, sir. May solusyon ako dyan. May bahay ako. Hindi ko tumira dito kasi... Oh my... Mga 5 milyon lang. Ang mahal naman yan. Uuwi na lang kami. Sir, tingnan nyo yung nasa likod nyo. So what's up mga idol? Shout out ko ni Metziano Sumalpong og ni Jay Bunghanoy Tambagan og ni Ayan Polisher, Jordan Gika og ni J.F. Ponson, James Boy Aryo, Edgy Vlog, Aaron Lifestyle, Dexter Alone og ni Rialen Castro og ni James Art. Thank you sa pag-comment mga idol. So kinsa to yung ganahan magpa-shoutout, leave a comment below. #NameCraft and don't forget to subscribe with all notification bell. Thank you.